Ayon na maganda magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga bumayang OFW. Kumusta? Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at syempre atin din pong binabati mga kaibigan ang ating mga kapapi at mga kabisnes. Magandang araw, magandang buhay, mapagpalang araw, sanman man panig ng mundo. Ako po si Taong Bala. Sa araw na ito mga kaibigan, isang panibagong reaction video o payo ang ating ibibigay sa vlog na ito. Pero bago po ang lahat, kung bago ka lang sa aking tahanan, ako po sana ay maglalambing na pinutin nyo ang subscribe button at bell button para maging updated kayo sa ating mga video. At syempre, atin pong uh, inilalapit sa inyo. Kung hindi niyo pa nakadao pang palada, ka-Business Family, ka Official, Papa Dins, ating King Badis, sila po ang mga channel na atin pong binibigyan ng reaksyon. Sa so, mga kapisna ah, sa makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Yan, po. po ay uh, reactor ng kabisnes official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po. welcome back mga kaibigan. Tayo po yung nagbabalik. Ito nga po ang ating reaction video sa araw nito. Ito pong pamilya ni Sandra at Nanay Mercy. Kung ating pong matatandaan mga kapatid, yung pong oh, mga nagdaang mga, mga araw o yung mga sumunod na mga pangyayari mula pa sa umpisa ng makita ito ni Papa Dins ay marami na pong mga pagbabago at pagmamahal ang ibinigay ni Papa Dins sa buhay ni Sandra at ni Nanay Mercy. Subalit, ito po yung isang uh, pagkakataon na ikinagulat ng lahat nung pong nasa kanilang pwesto na sila at nagpaalam sila na bumalik ngayon dito sa kanilang dating tahanan. Wala naman pong nagawa si Papa Dins dahil uh, ito po ay desisyon ni nanay. Inirespito at iginalang ang desisyon na ito pero nandyan pa rin po yung pag-alala ni Papa Dins patungkol po sa mga bata. Alam naman natin na mahal na mahal ni Papa Dins itong mga batang ito. At... Uh, sa pagkakataong ito, bumalik nga po si Papa Dins at ito na ang nangyari. Masyadong mahirapan. Kasi ako mga papi, bagaman di ko sila nadadalaw, nasa puso't isip ko pa rin sila eh. Paano kaya sila sa araw-araw? Hindi -araw? ka gaya dati na kampante ako na oh, nakikita ko na alam ko na may tindahan sila, nakikita sila ng maayos. Eh pagka umuulan, Medyo naisip po sila Sandra paano sila kapag maulan. Kaya naman kapag pagka ganitong oras. Isa ho sa pinakamagandang punto sa nangyari kay Nanay Mercy nang uh, bumalik sila sa kanilang kinalalagyan uh, ngayon, sa kanilang tinitirhan, ay nagkaroon sila ng aral sa buhay. Aral na kung saan ay natuto sila. Ang ni Dadal, iba kaysa sa yun doon doon kasi kahit may sakit ako, pag ano, magloto ako, ilagay ko lang o kaya sila lang. Ano naman, naano naman ng tao talaga. Hindi sa bentira agad yun. Dito, hmm. kailangan, ka agad. Mo kailangan mo pang ilak. Kailangan mo pang okay. ilak. So ngayon, na-realize mo na na eh, kung ano yung o, ano? O talagang ano ko na. Hmm. Una, nagsisi talaga si Nanay Mercy na bumalik sila doon. Na-realize nila na tila mahirap, mas lalong naging mahirap ang kanilang buhay kisa doon sa meron silang pwesto. Dahil sabi nga ni Nanay Mercy, doon sa, sa pwesto nila, magluto lang siya, nandyan na yung pagkain, lalapit na lang yung tao, kaysa magluluto siya at ilalako pa niya. Pero sadyang ganun ang buhay mga kapatid. Sabi nga, minsan naaalala natin ang value ng isang bagay kapag wala na ito sa atin. Halos ganun ang nangyari kila Nanay Mercy. Ang isa lang sa pinakamagandang punto rito, dahil nandyan pa rin si Papa Dins. Nandyan pa rin si Papa Dins at hindi pa rin sila sinusukuan. Bilib ako sa katangian ni Papa Dins. Sabi nga niya, tutulong at tutulong siya para kay Nanay Mercy dahil sa mga anak nito. Nakikita kasi ni Papa Dins yung refleksyon ng kanyang buhay. Dahil nga si pa Papa Dins ay panganay, Nakita niya yung kanilang pinagdaanan nung una pa man. Naglalakaw din sila sa kalsada. Nagtitinda din sila. Kaya nga kung mapapansin natin lahat ng programang inilulunsad ni Papa Din sa kanyang Papa Din TV ay hindi niya pinapalampas kapag may nakikita siyang mga batang naglalako. Dahil kapag mayroon siyang nakikitang mga ganito, bumabalik sa kanyang balintataw ang kanyang nakaraan. At ayaw na ayaw niya makaranasan ito nang isang batang makakasalubong niya. Siguro ang payo ko lang kay La Nanay Mercy. Siguro Nanay, sa pagkakataong ito, pahalagahan na ninyo ang bagay na itinutulong sa inyo ni Papa Dins. Maswerte kayo dahil hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin nandyan ang pagmamahal ng isang Papa Dins TV. Maswerte kayo dahil nakikita ni Papa Dins ang pangangailangan ng iyong mga apo na siyang dahilan kung bakit hindi po kayo sinusukuan. Pero naiintindihan natin na minsan may mga taong nakasubaybay din sa inyo at gustong magbigay ng tulong. At sa ganitong pagkakataon na kung kailan nakakapag-umpisa kayo, na kung kailan umaangat naman kayo sa buhay, pa unti-unti, saka naman tayo bumibigay. Pero bigyan natin ng patas na pag uh... Uh, pananaw itong sitwasyon. Kaya din naman nagkaroon nag, nag, uh, ng ganong klaseng pananaw si Nanay Mercy dahil sabi nga niya, hindi niya kaya. Katawan ang sumusuko sa kanya. So dito siguro, katulad ng sinabi ni Papa Dins, kung makakahanap ka ng katuwang, yung mapagkakatiwalaan, yung talagang uh, kumbaga ay mayroon ding malasakit sa mga bata, mainam po yun. Maswerte tayo at hindi pa sumusuko si Papa Dins at handa pang sumuporta sa inyo. Sa akin pong pananaw, ang pagkakataong ito para sa pangalawang uh, umbaga, kumbaga uh, pangalawang pagkakataong na itutulong, natutulungan itong sila Nanay Mercy, maaring masabi kong titibay sila dito. Bakit? Dahil kung titingnan ni Nanay Mercy ang kanilang mga pinagdaanan, malaking aral yan sa buhay. Kung magiging tapat at totoo si Nanay Mercy sa kanyang mga sinasabi na nagsisisi siya sa nangyari sa kanila at this time, humihingi siya ng panibagong pagkakataon para mabigyan uli sila ng pangkabuhayan. Sabi nga niya, mamihan na siguro. Sana naman Nanay Mercy ay pangalagaan niyo na ito. Sa dami ng mga tao sa lansangan, sa dami ng mga taong nangangailangan ng tulong, ay nandyan si Papa Dins na sa inyo. Ako, bilib lang ako sa pananaw ni Papa Dins. Hanga ako sa kanya. Kasi, nasa puso talaga ni Papa Dins ang pagtulong. At ito ang isa sa pinakamagandang uh, uh, refleksyon kay Papa, Papa Dins. The reason why na pinupush niya yung pagtulong, dahil mayroon siyang pinagdaanan. Yun ang kagandahan sa isang taong nakaranas ng ganitong klasing sitwasyon. Nakaranas ng paghihirap sa buhay bago nakuha niya yung pag-angat. Dahil nagiging refleksyon ang kanyang karanasan para sa mga taong nangangailangan. And that is the reason why na hindi nagdadamot, hindi pinagdadamutan ni Papa Dins itong mga kla ganitong klaseng tao. Ang isa sa pinakamaganda napakataba ng kanyang puso. Dahil sa kanyang paniniwala na babaguhin niya ang isang tao, hindi niya sinusukuan sa kabila ng pagka, mga pagkakataon na may mga failure sa buhay. Siguro marahil kung ibang tao pa niyan, may sabihin, ay natulungan ko na kayo, maghanap na rin ako ng iba. Hindi ho ba mga kapatid? Pero hindi yun ang pananaw ng isang Papa Dins. So may sentro si Papa Dins sa itinatawag na pang long-term na programa. Kaakibat dito ang kanyang malakas na pag-asa na kayang baguhin niya ang buhay ng isang tao na katulad nila Sandra. Malaking faktor dito siyempre yung implementation ng programa doon kay nanay kasi siya talaga. Pero sana makahanap si nanay ng katuhang nang sa ganun ay hindi na nila muling pagdaanan pa yung kanilang napagdaanan doon sa kanilang pwesto. Sayang yun. Nakakapang uh, hinayang yun. Una, napakahirap mag-establish ng customer. Una, nap napakahirap mag-establish ng uh, mga taong tatangkilik sa iyong uh, itinitinda. Pero sa pagkakataong ito, at least uh, ang determination ni nanay ngayon na nagtutulak sa kanya para mabago uli at makapag-umpisa ay siyang magandang kanilang sangkalan upang muling maumpisahan ang kanilang hanap buhay. Added dito, pandagdag yung kanilang nakaraan o yung kanyang karanasan sa nakaraan na pwede niyang bitbitin. Yun ang rason kung bakit nagsusumikap ngayon si Nanay. Sana po, Nay, Nanay Mercy, sana po, pahalagahan niyo na po ang itutulong muli ni Papa. Hindi na po para sa sino man o kanino man, kundi para sa inyong mga apok. At sana din po sa mga pamilya siguro ni Nanay Mercy, suportahan natin siya. Dahil uh, mahalagang faktor po yan. Kaya sumasagwan, kaya gumagalaw at kaya nagpapatuloy sa pagkilo si Nanay Mercy, hindi naman para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang mga apo. Napakadakilang lula ni Nanay Mercy sa ganitong pagkakataon. Dalangin ko na sana dito po, sa muling pagbubukas ng kanilang kabuhayan, ay sana ay mapagtagumpayan na nila lahat. Sana ay hindi na sila bumaga, bumalik sa tinatawag na Ninggas ugon Umpisa ngayon, bukas, sarat. At sana, isa din pong dasal ko, na sana ay hindi magsawa ang mga taong patuloy na nagmamahal kay Nanay Mercy at siyempre kay Sandra. Sa ngalan ng pagtulong, hindi rin naman kakayanin ng isang papadins na sasugbongin niya ang lahat siya lang mag-isa. Ang mga nagmahal kay Nanay Mercy, kay Sandra, mula noon ay sana nandyan pa rin. Bigyan natin ng muling pagkakataon si Nanay Mercy na maipakita na this time, kaya-kaya niyang gawin. Kasama po kayo, Nanay Mercy, sa aking dalangin na sana ay mapagtagumpayan po ninyo itong inyong pinapalang, pinaplanong muling pagbubukas ng inyo. At syempre, sama ko rin po sa gabay at dasal si Papa Dins na sana ay patuloy na magkaroon ng kalakasan para sa mga taong nangangailangan at higit pang umaasa na maabot sila ng isang Papa Dins TV. Sana po mga kaibigan, patuloy po natin suportahan Papa Dins TV. Ang inyo pong pagmamahal ang magbibigay po ng buhay sa mga advocacy po ng isang Papa Dins upang ipagpatuloy ang ganyang mga ginagawang pagtulong. Sama na rin po natin mga kaibigan, ka-Business Official and ka-Business Family, sa simpleng hindi pag-skip ng ads, malaking tulong na po yan. At huwag po ninyong kalimutan din, ilalambing ko rin po sa inyo ang isang taong gala na patuloy, na tumatayo, at nagmamahal sa ka-Business. Sa ganitong pamamaraan man lang mga kapatid, ay naibibigay ko ang ilang paglilinaw sa mga isyok. Ang aking pong opinyon sa lahat, sana po bigyan natin ng pangalawang pagkakataon si Nanay alang-alang sa kanyang mga apo. Kayo po ang tatanungin ano pong masasabi niyo? Hanggang dito lang po muna mga kaibigan. Paalam pa sa mantala. Hanggang sa susunod na reaction video. Ako po muli si Taong Kala. Maraming salamat.